Yun yung mga most of the time na tinatanong pagdating sa product. Where is Santana? Where is Santana? Ang galing mo naman magtago ngayon. Pag-serve naman ako, ay ko. Ang gulo. Tingnan nyo naman guys kung paano ako mag-film. Good morning guys! Welcome back to another vlog. Tita, wag ka maingay. Nagbo-vlog din ako doon sa Chalas. Ay, nag-vlog ka rin doon. Sorry, pasensya naman. Nag-vlog din daw siya. Wag daw tayong maingay. Ay, kitawa ba? So, andito si tita. Ayan ang camera niya. Oh, tapos? And I got a surprise birthday party. Come here, Tita. Come here. Okay, I'll go. I'll go with you. Tada! Surprise party! Yeah, there's a room. There's a table. Hindi ko na naintindihan pinagsasabi niya. What is this? Helicopter. Where did you buy this? Into the sea. Under the sea! Wow, ang galing. Nagawa na nila. Boat helicopter. Boat wala na kagad yung Wala na agad yung stand niya, oh. Nasaan yung stand niya? boat helicopter. So I got Wow, pang babae yan na helicopter. was pink. Where did we buy that? Look this. We bought it in National Bookstore. Yeah. Look, I got it. Look it. Look it. Ganun siya. So I got this, right? And because she's not body. Nagbablog ka. Yan ang camera mo. Ako mag-hi everyone din ako dyan sa vlog sa camera mo. Mag-hi everyone din ako. Come here. Lagay may bear na lang. Wag mo nang open yan. Later na lang yan. Ah, this one. Wow. Wow. Can you please give me a green, purple, red, yellow. Ah, she's stuck. She's stuck. Orange. What else? Orange and red naman yan. May maaga akong pa-Christmas decor. Tapos dito sa ilalim ng table ko, nilagay ko na yung printer kasi madami akong ipiprint when this na mga documents. Yung mga nire-review ko kasi, like for example, ngayon may nire-review ako. Every time na may mapansin ako, ma-observe ako, nilalagay ko yan sa phone. Yun. And then, tinatype ko siya para pag nag-film ako, maalala ko yung lahat. Like, for example, sticky yung product. Nalagay ko yun. For example, nangati ako. Ganun. Nalagay ko yung lahat. Para, once na nag-film na ako ng video, hindi ko yun makakaligtaan. Kasi alam ko yun yung mga most of the time na tinatanong pagdating sa products. Ganun lang ako mag-review ng product. Sa long run talaga, ino-observe ko siya. Hindi yung porke binigay yung product, lahat na positive or lahat na puro pa sales talk, no. Let's not do that kasi syempre madaming nanonood na talagang gusto nilang malaman kung ano ba yung deal or ano ba yung sa product na yon, di ba? Kasi sayang naman yung pera nila kung hindi yun nag-work talaga tapos sasabihin mo na this one works, ganun, di ba? Where are you, Antananing? Where is Santana? Where is Santana? Ang galing mo naman magtago ngayon. Ah, where is Santana? Where is Antana? Saan kaya yung Antana? Wala ka! Ay, Tita, where's your unicorn cake? Oh, here Unicorn it is. cake. Oh, the unicorn cake. It's cotton candy. It's not unicorn cake. That's cotton candy. And there's a helicopter. Yeah, she's Ang gonna. dami mo na naman sinasabi. Happy birthday, Tita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Tita. Okay, I need to hide. Let's play hide and seek. Let's play hide and seek. Pag nagtatago siya, guys, importante. Paper, rock, scissors. Importante lang sa kanya. Matakpan lang yung mata niya. Feeling niya nakatago na siya. Let's play paper, rock, scissors. Paper, rock, paper, rock, paper. Bato-batobik na lang. Paper, rock, Scissor, paper,
Rock, paper, scissor. Rock, paper, scissor. Okay, go, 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 go. This is scissor. This is paper. This is rock. Okay? Yeah. Okay. Paper, rock, scissors. You do this. Paper, rock, scissors. 1, 2, 3. Rock, paper. Cheese. Papapicture na. 1, 2, 3. Start. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi ako magpapapicture. Cheese. Cheese. Ooh, this is to... Hi everyone! Today we have this hot. And today we're ready! And today, ayusin muna natin kasi malayo. So, we have this Korean bubble. Today. Yan. And today we have this. Today I got this. My lip balm is Ayusin ko muna, ano pa bang mga kailangan natin? Ano pa pong gagamitin nyo, ma'am? What? Lipstick. Ah, wala tayong lipstick. Ha? Ano pa bang gagamitin natin ng madam? Lagi ko nga muna kayo dito. Sobrang nagutom ako, guys. Kasi kailangan English yun eh. Nakakagutom. So, I'm going to eat this caramel popcorn. Ah! Look at the ano. Ang lalaki niya, diba? Parang sa kettle corn ba yun? It's really good. I prepare ko lang, guys, yung mga questions nyo for the Q&A. I'm done for today's filming day. Nakapag-film naman ako. Ay ko. Ang gulo. Tingnan nyo naman, guys, kung paano ako mag-film. Ang gulo, sobra. So, 3 videos. Pwede na yun hanggang Saturday. Mag-edit na lang ako. Ihina ako, guys. Ihina ako. Wait lang. Maglalaba pa ako, guys, ng mga uniforms ko kasi bukas may duty na ako. Simula na naman ng duty natin. Ang swerte ko nga kasi magkasunod yung day off ko. Sunday tsaka Monday. Mag-edit din ako mamaya para may ma-upload yung Q&A ko for Tuesday. Kasi yun yung schedule niya. And then Thursday will be a review. And then Saturday night will be a vlog. No. Yeah. No. Yeah. Saturday night will be a vlog and then Sunday night will be a video na yung minake-upan ako ni Bebe Kels. Kain tayo ng orange kasi yung ate may sakit. Ang active-active lang kanina. Ay, sus. Huwag na iyak, Huwag nang iyak, Meron pa siyang water dito. Si Peppa. Mag-drink ng water. Bangon ka dito, halika. Drink ng water. Nag-video lang tayo kanina Ba't may sakit ka na ulit? Agad pala. Ang tagal mo nang di nagkakasakit Sarap. Tama na, para hindi tayo pupunta kay Tito Doc James. Tama na. Kasi wala si Tito Doc James sa ospital. Sige, ibang doktor yung mapupuntahan natin para gumaling ka na. Para pag yung manonood sa'yo na mga ate, mga bata, makita ka nila na good girl kapag may sakit ka. Tingnan nyo naman yung struggle ko, guys, bago ako matulog. Ayan, nandyan pa yung mga laruan ni Bebe Kels. Yung mga yan, nilalaro niya yung mga yan. Buti na lang natanggal ko na nga yung mga yung mga gummy candy and gummy worm and bears niya dyan, tsaka yung cotton candy niya. Hey guys, so i-end ko na tong video ko kasi sobrang gabi na, 12 na, and kailangan ko lang matulog ng maaga. Maaga na talaga kasi 12 AM na. Kasi duty pa ako mamayang 7 AM. So I don't know if I can do a vlog tomorrow. But I am planning to go to Rosario or Pusurubio bukas para makapag-grocery ng konting handa for my birthday on August 9. Wednesday ata, tama. Wednesday. So, I'm just using this soap pala from tomato soap from Benicio. Ayan. Yan yung ginagamit ko ngayon, guys, na nagpapawhiten sa mga dark spots ko. And hopefully, mag-work talaga siya. Kasi almost a week ko na siyang ginagamit. So, ayun lang. I-end ko na itong vlog na to after ko maghilamos.
That's it, guys. Thank you so much for watching, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe, and do not forget to click the like button and also the bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So until then, good night, and see you on my next video. Bye!